wallahu ta'ala natina ino natina kay pangkaswata ka Fatima Aguswani kaguri sauraw tangkasiran kami akatulungali na di sila di pusa na di sila na makatangas na di sila na makapusa sa panganungan na ayaw mo din na imitangas na ayaw mo din na imipusa na ihibu na iman to nakapapasangan sila nga din na bagilan na gusto taka sila na uyawig sila una kay mga ginaw sunabi daw Aisha umupi ako mamanin mo sa panganungan kada kay kataswata na pati babagusuraw takan na miyasaro pirum sunabi mabanug sa panganungan Natun Jibril ya Rasulullah kata so ayat awidan nak kena ipetumar ka ambete anak kasih ko aya makna niyan na Fatima Aguswani ka ani ayaman aya buat kini turun sana para kena ke rumah ini wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا أي buat kini turun ang ayat na para kina nagkarumai di sila di mamagana sa miskin di sila di mamagana sa watailu tuwala di sila di mamagana sa perso sa asaba padila di kapamagana inunta na suwa-suwa tirang gulong ta'ala kanaba ayara pila na bala sagon sila nga palalamati aya makna niya na dito yung tabi na nun na kuna kay paninimo sunabi na usong kuwala yung Fatima nakagya kuwala yung Fatima nakakalabahan na pupakagiraw sunabi assalamu alaikum Fatima assalamu alaikum na din makasimbag sa Fatima nakagiraw sunabi na benar miya taruh siya na miya wapaswata akan Fatima di pakasimbag naksinam sunabi Fatima, assalamualaikum. Dia makasimbag. Alam yang aku lang sunabi. Damati na miya aranga miya gagaw Fatima amak adero. Tiga na ama akan nakain kading sopay tao kadiya ka naggagagal maka. Kaya na ako din ama sa bagar. Nakagya kumamagawa ay ama na nabi na miya kaguro ko din. Na uniyan kalakay sopay tao. Miya niya so Fatima amak kagagapwa ko igaan. Ayaw mo pagkabakar na diyan kay amatanian. Nasualin na dibo mga kamar yan pagkakaw. O kung na kayo mapalalago yung nabi siya matiman o niya mapanungit. Panungitan yan. Nakagya ko kataon siya pagkakaw na pagkakaw siya nabi awatakan. Di ka nakatawan ng kaya miya ulaw-ulang ka. Natina ama katawan ako siya pagkakaw. Na ayaw ko man panungitan siya alika nakatawin mo siya pagkakaw. Natina kadatingin siya ayat ay nituro na pararakan mo karumay. Na dito pa nakatawin sila siya pagkakaw. Amiya kapya ginawiran. Kadiyong ko ta oras na inituro ng walang ko ta ayat na a-addressing kinanwal daw tala karumay. Dan naman ang koto akala agagaw mga sahaba. Nasa katano man, nakalabat tano di kuswa. Asa katano na madakal mabuha ba irakatano mapasangi kapangali mo. Na di makapumamagay ko ay maalan yan ay pangali mo iyan. Asa mabuha karoman yan, tabi ada to sa mabuha karoman yan, namiya kuda lisa ka. Namiya dalu-dalo ka. Tabi kano mga dato. Madakaligira ko na tabi at amakaw man, namakaw maamaw siya ruwan, namakaw maamaw siya bungkaw, namaw siya tilapia, nami kapumul ni karuman na bibilangan niyan. Isa, dua, talo pa. Bisis, so siya na namin bilangan, sa bulang ko talagoon. Namawa bilang, so wabin natin na, dito ang mamakapamugira, niya bilangan din. Matawala, sa tanong ang mga dato na papayingkad na kikikarumang ha. Igira ada na miya sokataka, umong pamagay, pakapamagay ang kaundan. Kamatang kadinang birakirun sa dunia. At birakirun sa dunia, ano nga namori. As kamabubay, nagira pagkali mo ka, naman pudaming ko sigaro mga mama. Di man nagkapagay ako, mabutaman lang. Di ba ko masigaro mga mitilawin, at tinakan ako. Ano siya doon? Nabangan piyan ko siya tanababay. Bamatay tanubuman, no? Pagawan tanong na dunia, oh. Ay buwan ka tanong, jauh di mi pamamagay, oh. Tingin ka ramang ino, to. Natina siya ba, tanong ka, so nami alangan ako mamamagay. Tingin mabuhay nga mama siya ba ka? Kapitan na, di ako nagkuha. Daan ka ba, pagila sa kami ka. Mata naki, ha? Mga ulipan Allah. Ladi isa ang mga sabihin kay bulan na Ramadan. Ang kakatagwi ko kapupagin ta umiskin na kay mga ulipan Allah. Allahu Akbar. Ayay, ilay ni manalaw na tawa pasan ni kapangalim mo, kaluduwagan. Ilay ni walang natawa, di mataw mga limo, kasi yuwal dugtali, mataw ron. Di mo ito manatawa, ayaw buwa pakinom mo na kung nagsasaka ba sa kapiyan, nitib na nitibam niya atawa-tawa. Kana pa daw ba piyura kapi, kaya kada-kada na uri nga kayo, ha? Dahil mo pala pakipares ko na dua-dua panso pa na miya, katagas-tagas.
Apa siapa kau nak kamatang wala ka banyan uto galipati mini suratan no to ko puso iyan. Ay dapat ako no tuturakan na pimbeto ang ater siya nga mga lana na silang pimbeto ang ater walay. Adi mo tapya kagabi nga sangit iwan niya katuwa-tuwa pa. Dua penapan suam niya katuwa-tuwa. Banyak galipati. Ang tatangan na pimbeto sa ater. Ada dia may katawan. Hindi na ganyan. Kakilala ka siya kanan. Di na siya may kagabi na kasanitib. Kaya pala siya kung nilagutim na pasuam niya katuwa-tuwa. Ay tulog-tulog ang kaduan yan. Biya ka tulog siya dua pansong ka. Matang wala kung mabagla pansong dua-dua na biya ka tulog. Naman ang otak hapi para nga yung kada agagaw. Nagkira adi ang otak pigila siya para ka mga medi. Natigas ka ni Bedun. Beding ang umura ka. Bila na kami pinitaw na babajita na pumeda ko pa. Ada pa ito kung tutula ka ng batong atir siya nga mga lana. Tarianan! Kami na ito na gabi. Namili ka niyan. Si Dalo. Bagi-bagi tanong ang atere, ano? So, kung naguno po na yan, ragaw. Pinatakaidol ka pa. Matan nakikadig ka siya kakapangaling. Inuwari yung pagpakano to tanong, pamanasyano mga pati mao tabi. Napagpakano to sa panganakan. Napagkadawagan na kaunabiyan kaya asyaring anak ha. Ay Peter Rabi na ida tabakta maraka faqatar ma'aha wa ta'ahada ala jiranik. Igira apo pininin ka matatabar ka sa tulang apo pininin ka napakadakaling kasay na sasawa-sawawin ka na dawagin ka sa siringan ka na may kakwa ka sa bala sigwa dugtana sa naman ang mga bay nagpapakada ka na niyo sa sawaw nagira man na namin idawagan ka na matang wala kaabya sawaw po na papakapya na ginawata ayaw magusto na estimita niyo mga bisyo ka siya meron ba pitero na biya pakada ka lang siya Dati ako nakasadwa ka marilay. Dati ka kikaro mga mister. So ako kaun. Mabigaro mga tipo ko. Ang mga language. Hindi picture ko na biya ka pa language. Sabi madah naman po sabi ka na Fatima. Besyo ka tindalan. Doon pa daw wala. Diyan nga mga Fatima katano. Mato ay mata nga. Di man nga mga bayar katano. Mga maranaw. Mata wala ka suka tindalan. Na besyo mga tagalog na pagbubundi na ni Mato. Na kaya pinita na sa Manila sa Quezon City. Narakamaranaw, na ayaw customer yan na mga Tagalog. Mga Tagalog! Tiga ka na yun yung kumabay, di ka nung siyo tariw. Na dinas tayo pa man to sa luta Muslim. Na yun naman hindi na mga bay. At di man ang mga maranaw ka tanong na baso ka panininan, timing. Napagkagaga nga mga sarwa, ang kakatina ang mga maranaw. Ay sa kalamisan, nagawang binaning. Binaning siya bagas. Akala nga, binaning siya nakakalawa. Nabinaning siya ako. Nabinaning siya kamo. Nabinaning siya papa. Tapos yun, nabinaning. Kaya ko lang na si binaning. Mata mo, tingin siya. Mata, siya nga natin kung pagay mga pagpagay ito ng maranaw. Kaya ginawa na, kung nagtaan na pagpagay ito ng maranaw. Nga tingin na maranaw, na maranawa. Mata mo na ka, siya nga nung maranaw, sa bihiro. Balaban ito nga. Naman ang tutol, baka di ka tayo tutol. At tutulay ang malanaw. Akin may sa Bangulo. Kami ada Bangulo sa Maroy, kami agaba. Na natutulay mo doon, kami agay sa nanabar ko matitim mo. Uway mo doon, nanangulang na nasyon mo doon. Mga Russia, mga Insik, mga Abod, mga Amerikano, mga Arab, mga Espanyol, malanaw. Adi man ang malanaw, biyan yung matang na malanaw ron. Tadi yang gawa ta-apra sa king na miyaw nung suwatay na babay. Saan ay alagar, nadamdakan na ron tipo. Saan yung tiga sa tubig puro masabot yan ang awatan ng pagwataw na pag-ipangar makalong salib niya daw butang yan. Kung mga Amerikano at ibu babay sa dunia. Yan din tipo eh. Ama lagi ako mga pangaroma kami at mabu. Kung mga siya kapi ke milyon na ibigay kami adalah dia min tipo. Kung mabu mga araba api abunawan abada bunawan namin. Yan na mo pangaraw tomiko. Namati na niya kan nagsila sa data Romeo Luwa bada. At ang wala kag yung mayroon na niya kabut na maranaw makukuha niya sa babay. At kung mga apuri nila grabe ang maranaw at tigas. Sa niya miya kasabot na miya karolong tumipo. Kaya awid ka na siya gito na pungurok. Kung mga apuri nila nga pungurok ay mapangarong mga libre kasabi niya karolong tumipo. Tingnan ka na kibay pagkiguro ka na mapangaromakan. At ibuwan niya siya sa sumyaromagan. Ngayon sa mga minti buwan na sumyaromagan. Kaya pagagatan niya at yan ang madidik. At muna sa rumagan na di na kapagagatan. Ano tiga ka na nga amaranaw na tigas. Ay, pagpakay ito na kanya pada kamaranaw. Na di natutuloy ang maranaw. Pagpakapilagin na watalunong agi maranaw ka na kita. Oto, ay, maana niya mga ulit panwadaw taala. Na di, malutarurong piya ka sa gadang kaya kakalimuay. Napadok pa na tugo na biya basta makataling umay na. Na miya karan isobang kita dunia.
tu Nabi sallallahu alaihi wasallam namun tabi ali yang ustaz duhurun nisa kasiyatil ariyah na pema kaumadan perkara yang gedan seko pekur yang masa apa perkara ni duban kita dunia aso mga bai na kisah sawa sa aura Allahu akbar di papalu tabukiran sadataru ay makna niyan na mga likudu unta liurupan na di ko tabukiran na ekho khurabiran na imatu na makatatali mo ini yan ang mga sarwang ilang mga din nakagumu tapi apa na nagtulo nga tabi siya mga patiman ako'y pa na muslima na di pun sasawa niyan dapat dia sasay na apa nga radio bang kita dunia na ilang man nangakiad na nga kada seminar o di na mastura jamaah ilang nga so mga iba iman to katadi at ang mga patima na api adip simbe na matang wala kami api kakumu andi mapi apugilay ko kay babatan ko kumunga uda kumunga ilang man nga mga patima ibabatan nila no pipi nga kumu ako matay sila na papakaw man sa atay dilan na kurang abutan pamakakaralatan abutan na kaya kuman nga sabutan ilang man nga mga baby babatan nila na kumungiran ay maana niya na dadayamon nila no natatriangle nila no napapalastar nila no at ang wala ka din niya kailangan na grabe baka masama na nga nila ha? Nagilaw to tabi taada hakum baka pagada to sala ka nagilaw man ni pupunta ko sa kumu na matawa na ka pagada tanga baka bumugay tayo pakuitan ni Sister pakuitan ni na matawa na ka kamor kang ano niyan baka sa makanudam yan ang ano nagilaw tabi tala bukit na din ako muna malong buhat na panabangalaw ape so miya katuwa-tuwa do siya di pun pangano atin tangan na miya makanunora ka nanalo to gabawat amiya kapit na ka tamo man siya ka pura Tadi mga ori penuh na mga pedon siapa baca ubang kita dunia. Na eka pada pernah turun Nabi. Basta amak tadi mumaini namiyah kana din subang kita dunia. Na i'ta'ul arham. Na una so mga tao na pemakaw bad na mga tao. Apa pemanula kadun siya tawaninian. Basta at turun Nabi siko pekurya masa. Na penulak so tao sa tawaninian. Na dia nan dinitos sa kapapakaran ni ubang kita dunia. Eman tu na tabi na nagato na eman tu beramal tabi. Dia buat dia lagi turun pada kau. Atau motor nak asa kana bermata gitu mana ati dengan bisa na piu. Uri nasi si pagaring ka. Talo tu Jibril. Agus kami ang mga malaikat. Alaila to lang na dia ni turunan. Diga merojong. Na paganero na sa mga tao paginom sa pakabarag. Kadua na so tao amaro sa manalok siyan. Dia na suwan laila to lang Tama sa dinga piya kayo sumadalok ka. Tama sa dinga ganda ka sugan na baka kayo sa pakabarag. Basta mabu maali sa Quran na pakabarag. Na malagi do Antony kapag sarangong na haram. Agay sa katano tabi na pangira pabili miali sa Quran ni Shabu. Buya miali sa Quran na pakabarag. Iman to agay na langon high-tech. Kuha nila paginoman. Iman to na ngirong man. Pero man naman natangi da. Kami nga mga ganyo bagay na sinsapeto. Miya kapag high-tech ay man. Babiyan na nga po kakita na basta maliwat takaw na pada na sa haram. Di nga po dalili. Aba tiga miyali sa Qurani, pamabu miyali sa Qurani siyabu. Ayaw miyali sa Qurani, pakaburug. Ayaw datari na nga kapatay haibalad, pamabu miyali sa Qurani haibalad. Aba na miya, banabili nga hapit siya ba, innama haibalad, wa stroke, patay. Ay mana nagi di hamra na tabi na di mangwa sa kulen ipo kay siya na kamada ko na pernah di mama kay siya tabi na di pamulang-mulang sa mga alima kadi di mama mili sama pa sa mapipikir yan na alima to ni ko kumana yan dia gumaling stroke to siya kaya miya ka kanto ulama mata kami siya alima to ni ko kumana dia kaya digabak ketari yang penaki kapunya mabu kay siya na kana ba pure alim kadi mango Kaya ko kumana, dia keparan, nama nak berait. Ayam bawa kesya ni saya aku dah tabi. Allahu Akbar, ayam maknanya, nah dia. Pada pernah tunggu Nabi basta maka tadi ngomaini. Na iqtarabati sa'a. Na miyakad segedin sobang kita dunia. Na duhurul musk. Kalau tunggu Nabi mereka makan sobang kita dunia, na pikirasian din. Pikirasian dinam barang-barang musik, barang-barang apa mana bunyi-bunyian akan ke. Memang tu lah dia na dunia na di mana lawan memang tu sama pe kapag ide. Memang tu di mana dunia laman gue ni bernama mga singir.
Mantong na dia na dunia na di mana lawan sa mga pipi kapag gidi dia. Bagi apa ni mantong mga music mantong kata kono na miya kapali buga. Ada kada miya gira ron. Padi di pa sa mga music ko niya 1970s, 1960s, 1980s, 1990s. Kataw na kasopo na niya, nakataw na kasulugin, nakataw na kasugal po siya nun. Dati nga mga music manto. Amada kada miya pala po. Nakataw naman niya makapaw na ide. Sikin na ide. Nakitawa na nila biya mo hindi. Ababababalisan! Hindi ka naman buhay niya, pero... Naman ito akin na may hanap siya bakit tayo ba kurang na iya mo ang kinitaon walang taana. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walang naman ang ginagana. Sangya ka di nga kakumat na ito na kader. Nangunta ka ba sa nga ustad? Di nga mga aling. Na pananggilaan tanong pa siya kamantay sa TV. Na pananggilaan tanong pa siya sa mga music ha? Sa di nga alay na ito na kader. Ang mga kawan na di niya makauma. Na ba tanong na puno ka na mga man na debu tanong mga palay na ito na kader. Kakataon na ka sa Jibril sa ngalay na ito na kader. Naturun na ada na mga padiyan na mga malikatwa na agatos siyang gibuwa padiyan. Na yabatuna qa'imin as-salah was-sa'imin waz-zakirin wat-talin 'an al-Qur'an al-Qadim. Naturun sa Jibril anda di kapag bangiro sa Maghrib sa ngasapulo gawi. O sa isaw sa paggawi. Agan sa naturun sila nun. Naturun sa Jibril anda di kapag bangiro sa Maghrib na hatta matla' al-fajr na tama sa di pagbangan sa subo. Naturun sa Jibril ang sa mga padi na malaikat. Kapag raw nila ng kaitero dunia na mbabanog nila nun sulangon apasimba nila sa Allah sang kota kagagawiin. Namamakan nila di gano'n detail Adaw, namiya padakaon. Lailatul Qadr khairu min alf shahr. Tumu adisyo sanggibu lalunan da darbu umiya kapag malaka tumu pa na laban tadi nga tumu pa na. Ya kada di wala ismu tafdil. Ya kada di wala tumu pa na adisyo miya kapag malakaw sa miya ka 80 ako tulo lagu gabi. Basta ma dia kapatang Lailatul Qadr. Namamakan yan. Nakmati ka sa uran, nakamusong ang Jibril sa mga malaikat, namiya pa na Lailatul Qadr. Namamakan na diga dinu ako nguro, ya Allah, namiya pa na kaon. Namamakan niya na sa busugyo ka, namiya pa na kaon, na Lailatul Qadr. Namamakan niya na rumuro ka, namiya pa na kaon. Namamakan niya na pakambubutan ako ng karaoke nga. Nagkamura ka nun na ya. Baka niya nung surat ha. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panit ako, nagkasakitan siya. Importante na siya karoon. Mana niya, nahimot ka ba siya ng ustad kagi? Kati nga mga alim. Sige, lumuli, di nga, kaya ka na gupan niya kauma. Di nga mga alim. Mana niya, nga sabon ko na di ipupugin ka nung nabi siya, itinamping. Mana niya, na di sabon na ramagamal. Yan naman ang otalas na pure. Igira ko nakida sa Ramadan, na sa mga sabah, madakala kayo yung buraw. Ay nakapila nga kina nadataro piyaten siya sa watan, napiyaten siya karon, napiyaten siya paman na pamilya. Edo, babukmano sa Ramadan. O babukmano sa salaguna mo ni Ramadan. O babukmano sa salaguna mo Ramadan. Namaw mo po siya kapan nakatira, po nakapirsira na nila, madaka na pumulokon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apagkapikirin na kuguda sa bulan na Ramadan. Na di nga sabi mo na notabia. Talaga di pa nakabukan na makay katib niya manok. Yan natin na manokan na. Kembali na kanon. Ano ni Abo Kairon? Naida nga pa siya masjid kasi mo na sauna na miya kapasa-pasang nga pa nakabir. Dito na di nga gila Abo Kairon na iman to pa nakabira. Asumisi nga pa na Allahu Akbar. Mapipigiram na ko tamanong sawan. Allahu Akbar. Patay nga ako. Ay matanak. Oh, naman ang pagpakatali yung masyafabang wallah. Isaka fafakaw maatabang wallahu ta'ala. Akamutawani wallahu ta'ala kung tabang yung kuwigin. O nila darpa, o nila siya ko darpa. Away, na amay ka tugunabi ka maylay. O Allah, aso mga masjid. Nandakadaka nakapumanungulo mga dato. Agi sa mga binamatatang na siya sa walay. Na sa mga dato na kailangan na sitano sa masjid. Basta tugunabi amay na iwanga. Andakadaka na mga dato pumanong sa masjid. Napadakan wallahu ta'ala sa tabang yan. Nakata, dia nga mga alim, dia nga sa kanwa, may mga kaso sa Saudi. Naman, hindi ka na kalakay wallahu ta'ala, huwasuli na. Naman, hindi ka na kalakay wallahu ta'ala, huwasuli na. Da pa na pagabangin na, may pula pa ka na lang na masjid, may panong. Abi nga sa buwan, pagabang sa bilan, na da pa na pagabangin, da pa ginawa, as-salatu khairu minan nawm, na ando na mapapano sa mga masjid. Na di ka na mabulakan, wallahu ta'ala, ang kotamina, gasoli na agubulawan.
Nasakatan ba na gato na katan yang Januarano amina agulawan di nagasyon na miya kaysa na nagapangusya tanang nagagoy bubugin din yung mga talulan na di magabugong talok tiga na alayim dia nga pala amin na matang hindi kanin mo kami wala kapimbutan namin na tiga namin agutukan na ron niya soyo Saudi tinaway matang wala kami agutukan meron pimbutan kami amin na tiga na ito ni pimbutan kami na at tiga na kamanga tiga ka na bubungin din yun makamanga pitakiw matang wala kapitero ako katakan na ba petero niya namin na bulawan taki nubog siya ka mga miya katuwa-tuwa hati muta tanong pa namin na nakamanga miya kapit tanong aki nasa Saudi Arabia ito ni minirang gusto rin na agu mga bulawan na di sila muta namin na dapat na pagabangan sa Cebu na mapapaniran sa mga masjid anak na bela paginoy salatong kairo minanaw nasa katano anak ya siyang anak na maski sana daw kenapa siya kanong tampar importante na tampar o matawa na kami siyang ako nasa na miya kanalap na masjid inaw na ibu miya makano na Cebu siya mama gusto bilan dua sila kami akala na masjid na dua sila na dun siya bek nakagaya ko kamata manubilan na gumino siya mama kamata yung bilan namata nga dito na makailia ko sa pagkamatama ahahi belan kerarangitan kaya sipa-sipa na nakala kerarangitan ng tabidan Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah tiga ka na siya kaya mahahay belan na di mo mga ahay belan siya kapkamat hindi dami akawma nakagaya ka mga kapasya na kamamat na pangiraw sa bilala imama istaw sumama na siya kan istaw istahe mo tugo bilala ito na kapap na rin imama istaw istaw isamu tugo imama ka na ka mga istay lang ang buhaya tama siya imam na kumutin naman naman kasi pag istaw ka pa na dua-dua kan naman na di ma pumakatali ng mga tiba walang tala naman na Saudi Arabia di ma milapil so ape sorang garon benar mana langgar masjid ro namanya makan dalam masjid nasubu nasakatan na mata ngayon kapinita ko jama nalaburo ni gira subu may ito apa pa ko ma tabi kenapa siya nga Saudi Arabia subu na ilan ni ka pamilapil akhirnya pa kapia ginaw tama buman ni gira niya nagtang tabilala as-salatu khairan min al-nawm so sampai tungwa di sotorog namata nakapedi nga kasunyo masjid na papakasungo nasakata mabuna pia suda sa masjid sabuna batar ki alapi kadi mabuna sabagay di mamagbang tabi asabi da kapken gaw kadi ang tamina naw napakaw mo man yan sa purwa langit asadatu khairan minan naw naman nagumagumang aso na tingnan na ba sa mapuruiran ready to mabuhay miya siya ko na tira di ko siya miya untuk manamya ka dahil siya sa mga abang mga dumiya tipo siya pa na kama ay naman na pitero ko daga miya masima na matawa na ka di ka na pitero ano miya siya makanong na di na ni kapagbangyan asala to kairo miya no nasa mga ito na pundugo ata ngay nawan niya sumek na piya tadi sa mga aso niya matay ka no ino ako niya pa na matutulik di nga na matutulik di na ba siya mapuruin mara tano akema bumbagu miya nga mumbuhay kano kadi mga orepano wala paganero na nakapangataning mga tabang wala utana nandakal na so mga dato apo pamanong siya ko mga masjid paganitano ko wala dakal tanwaki ohay agi man na awida ka na nga siya bagyamaran na tabiya na pamakalungan na mauri na dumababesyano nga na mauri dumababesyano nga na mauri na pamakakakuha sa dunia na matang wala ka madakal tabi-tabi o tabi-tabi kano namatang wala ka pamakayanong siya na manimagatin sa seminar na pamagal sa Sangibu namatang wala ka miya pula benda ka puri pamakababay na tabi na pwede matamagabay na penwis sabay niya masabay namagatin ako rin kasi Sangibu ko namatang wala ka pwede matrakit Sangibu lagi dia nakapang utangan na kanya okay saan ba nasangan wala abi di naman matatagusan na ba nasangan wala utana baca naman na baru mana nga kapag na mo rin kada karo na may ito na may kadunya na madakal kau pun nakakawan na daw tanong kapag ako rin naki mukakawan na kapag ako rin mago kapag makaya na ninalungan na mo rin na detalo kili ako na kili na mo sa padaka kapag makaad na niyo makada saan nga tido nagira namin yung marili pagpipida ko nila namatang mo na doon na kili nga ba di makasisinga dapat ko naman kumasiman to 5 kaon nila kita tagun sa mga margas mga karton
Oh, manis sana padang dali di makan to lagu kisah kasah komar guys. Matang wala ka manja abi aku tutanu. Matang ana marga sa ana na yang manaman. Napakawatan wala na wayo niyo mas nakalokong ni raya kita taguno na mga dindingan di. So tigo mo ko ba dindingan ya? Ako ngiro siya na padang tutulog. Di. Matang wala ka pamalian na. Di na may di ka pero nasakat. Agi kana ba kakakapat. Nadiyan ka ano nga namuri na dyan nakikidya ka sa ano nga namuri wa ma antum bimu'zizina fil ard dama tuwa daw tada kuna vini sa nga Europa babagi ka pala kuy kakwan daw tada na ibatan ka kabala kaswan daw tada bigmana ni pandangay kaswan daw tada api ka pala kuy utakwan daw tada na ibatan ka emanan yan na mibaratam ang kaswa Allah subhanahu wa ta'ala sa ano nga namuri nadi inutan mo kaya pagkagigi aditan ni marasarasay api ana sakit kana di kau ni puasa api atana kasagutom api atana kasagaw na di kani puasa ta ada para pakasa anak maswa sukad na Arabul alamin na ano ba wi kaswatan ako Allah na sukman suwad daw tali penunwatan ka ko surga ka dia gaya dunia na naman inotigang na gaya dunia kada taromya magasubangit kami anoks ina ko kunin na bago gaya dunia ina ko kunin na lang awalangit bago na ilang aragat bago na ilang sa mga padaw na bago na ilang sa mga kaw na bago na ilang sa lupa ka bago na imato aga subangit ilang langit kada tarom yarda na ilang sa mga padaw kada tarom yarda na ilang sa uragat kada tarom yarda na ilang sa lupa kada tarom yarda na ilang abundala ka kam yarda di pekerja ka abundala kay pagkatwa ka aba na kini ka ataw man mapitan aba na pagkangudap kasi sa may tawata ate budi utona sama na tona si karo mga nagtiwan na kami sa samay tawat lagi mo dyan na sali din na sabi na kaman makana na ina kapagay tawat at tama sa si karo wali na merita niya kakumya siya susko paman na dito isuwa na ka ay maana niyan na inutan nila pagkagigi kaadin na mapipikir tano akapumbalingan tano along anak yama nagatalang utami alin ang ustad man farha bidukhuli Ramadan حرم الله جسده عن النيران ستوتو نبي أما بابايا مسوسوات سكفوفا سلو bulan Ramadan nakira mullau ta'ala sulaw asyangku apoy khunaraka ay apna bitiru nabi natin atakum Ramadan tuftahu abwab as-sama wa tughliqu abwab al-jahim wa sulsilatu asyayatin iman tutugo nabi na miya khumar khanu bulan Ramadan napalakaan kan wallau ta'ala so pintu mga surga napalak-palakaban wallau ta'ala so mga pintu neraka napaki pendeda ka penwalaw ta'ala ko mga malaikat yan so mga syaitan na umani mada ka pila na syaitan na ikatay siya na naputawaratay na timo-timo siya na igalis sila sa dida-dida lima po sa daragat o so mga syaitan igra ka mada na dindada ka pan di pangikatan na rantay ang adina di so napiyago siya kanon ayaw ko di mga siya takagagaya di gan na tira ka na di manapakisyakan tingnan namin siya pakisyakan ako makapasya pang siya di na iman to dun pitero ka na kapay tiga ka na di na iman to dun tigang pailan. Managin po kami, disturb mo nga di tanong di ka mama, abang usyat. Ato na pangisya kan tigangan. Tinay pangisya ka, lim na, may aling pitiro nabi. Ay kila alam ba din na, so mga syaitan na, di pangingatan na, di dadakap siya, pangingatan na, o tawaran tayo. At tina na ba nga po lang, ang mamortado. At tina na ba nga po, na tina na nga po na pangisya. Na tina na nga miya kay siya, alim, nagagawi, naramadaman, na namiya na syaitan na dumada po kwayo. Inubuto, na tiga ka na, niya ka pala binunot ko. Natatiga no kala kuya na papakapala wiron. Na mede nga tiga na miya kapala wiron danga pa. Asali pa kada kapala ko na miya nguli ka. Tiga no ba importante nga pangay siya ka kadi ka mamra. Padang naman at sabi tama buwa miya pawan. Alaman lang nga kalbi ng Ramadan ay daw. Api di makatanaw na miya kalala abalas. Fammun sa'imun atiyabun inda Allah min rahil misk. In makanya pagaliya ka so pagaliya ka na babaya ka na dapat na puwa sa imato. Dapat na puwasa yung ano, tabi na kano, na amay ka ipupuwasa na paganaw ka pagari ko, na paganaw ka babi ko, kaadam pa na ayama na niya, nagkitigan ako na malap na gawi, kasapulo gawi, na asaraman niya taka, nagkapangay adan tarubang kami at mo sa Ramadan. Ilo nga na pagari ang kalbi ng Ramadan. Adalin niya ano nabi, tinafam mo sa imuna at tiyabun inda Allah min rahil misk. Sabuso sangaw, umari o di puwasa sang Ramadan. Na timo-timo sulaw na perfume mamamu sa dunia agagamutan na pagkababen wala sabaw sungari o tawa di pusa di man ang ngari na matang wala kaya dati na pusa piyagi lang na kulgit na pangulagit na ka bengulan man na penggunang hati na kada matatanguron
Kailangan nigila di kanudi mag-istorya uso ba nga kaon nakangari ka abang ano makapagawa ano masoswa sa malaba di mo pa naka ano ka tugis pamang abang ano makapalakay na sobrang na timer tadi tu mani mana sana kawan mi buik eno man so bagi ko mang ulama na tingin na mapi o gagaga ka nigila pemumuka do Ramadan adi ka do pemumuka sarap ka ba sa kini adi tu mani mana sana kang tabon niyan Pagi igra mabu Ramadan na daw na mamumugol sa man na kateng mga alim ay pagi dia nga ko ugol niya kana Ramadan na mamumugol puno na kaya na dito mapia ami ko na miyaudu uja abangan mi alino na abangan pe na lali amadaga ana miyaudu na tiyan to ya nakim lagi du miya habaya de ko man na habaya de e matana ino masma pia di kadu pengonas asarap ko na kaini oh, kau nak benar kadi mau tabung nian. Kenapa mana ubah daun atau nak pergi bangun nasi ngau kan? Dia bunga mana sana kan? Kau beben mana? Lagi guna kalau petenang anak buntan nak. Bagai dia aku asal murah kah? Kalau punya kadi bina bulan Ramadan, no, saimun ibadah. Nah dia butuh guna dia katut turu berkasan ke bulan Ramadan. Adik kau di mana ratot? Di kau di turut-turut. Na ayat timbang yan tugo nabi na datar o pasimba na kaun subhanahu ta'ala. Patuloy mo ito laburo ng mga patima andun ni kapaka puasa ataw na inaw namin sa kulang adi yung ito nakano kapasali sa turo ko kapapanin nila aniyo. Away! Sa kamabuan na ito na di yung ito ada kakapasali sa turo na ipag-count na ito ang ito di rin kadikapanurato nakatutulungan ka na ng simba ko Allah ta'ala. Sa kanwa mga bay, nadikanong kari siya bagar ko kapkara siya sa bulan na Ramadan. Malaburo ni Mantroy matuna lang na seminar, dahil nga kayo mababalag ang mga bay. Bay na kung ganyan na babay, apang maginig sa wasya. Bay Mantroy miya kadakal, ina kung ganyan na baguptugla sa babay. Inay, ada mo na rin mamaya kung marabang siya, mamakinig itaw, tigilas kago. Buwag ka ko tasan, nawidakan. Buwag ka nagitala, alam mo na kabilar ang mga dato. Sa tanong mga bay, nakapatay mo. Tabi na ng mga patay man, when yung tiri kapatay na kanug. Matang wala ka nang unang kakuha. Eno kam temo kakuha ka nugo mga bay. Nagiram niya ko masikaro mga miya kasukan. Patuloy siya na ka. Naibagay nga na dudi. Mga di bagay na never mind. Hindi ka makaawa. Sa kami man ang mga bay na baliw ni tira mga bay kapatid ka nugo. Kanang unang kasukat kami na rakiyo. Alam mo nang utama mga api kabagri na alungan na kabagri na oran na dipnitip na di mabagyo. Nasasakatan niya na nga pidigabi nga ba di makabaling siya ibalingal ka? Adi penangnya atabuso niya naburut-burut. Mati tingirian no, apa di mana semua sibanya. Oh, mata lagi. Kapag na babu sa suwan no nabi sabatan wa mga data na wajib berakatan din. Adi tanu di kapakate ako mga berakatan wa mga karumatan. Sama syukuro mai na di kapag balang serius. Syukuro mai. Aya makna na syukuro mai na di kapag balang serius. Kailangan na sa kanwa karomen na malog ka sagol sa digano di makasyariya. Agi may ka langon serious, sa digano kulitintang ha. Langon na yung mata nyo na, sobra sa mata tigre ako arimaw. Pangiraw ka mamada maragas. Ating mabubabay lang, humilabutang, napiyami atay kang husa. Tapi kang udangan na mata nga, maganda kapkalukos ka. Dapat na so karumay, api asunadi, na di makisyali ako mga karuman yan, tigiraan na oras yan. Nagkapagay mambuha sa kanwa karomen, na di kano di syali sa sulawalan nyo. Asara di saliw. Padip mangga pa kayo bamiya mga tuwa ano Dominico na di kanu di Biko. Biko. Matang wala kami ako hatutula. Agi madakal magu bana tabi, malo kanu ni iterapo. Madakal ada to din yang khatal mabu ki papantagan yang ke karomania. Pata di kepakaya bangka pemagalay sa katero. Pata di kepakaya mga pemaswa. Napaganero na di nga kepakaya pamason na suli mamang ni. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. So pemangni na dinga pemasonga. O dinga bagi na dinga pesonga. Kadua di kabaga pasongon. O na al-yatim na swata ilo. Fa amma al-yatim fala takhar. Swata ilo na ubanyo di pararasanga. Swata ilo ayam ya'lu nabi na dibo kakaptinga fima ma'ana. Dibo kakaptinga kolonia na ipunaka. Swata ilo daw mayan. Na umani sa tima na buka ini po masulunian na timbang na 10 hasanat ay magarkaw Allah. Makanya kan sahabat, ayo nak pergi pengolah, no dua ni, no. Dia pun bangga kali lipi. Bagi yang otak dia pergi pengolah kau dua hati itu, nasa laka berperau dia nak kau. Agi dah kau makan pesa dibagi-bagi, no. Tadi kali manggil saya tahu, no. Pak.
Pernah apa tanah kena ulua. Bagi-bagikan udah kami rumah mga pagari amay. Udah na ambis kan. Kati di nga kau mana nga mini beli ako ni pagari nga ka bang ano pagari ya. Allahu akbar Allahu akbar. Ikatan wa dikabahay. Abang apa maswa na so mga bae mga karoma. Apa yang na mga karoma na basta ki aba pegawai nga di ka bang mo kiswa-swa. Apa na bang karoma nga. Kadiya nga mga bae pere warwariran. Aya kiya katagasinan ya kawarawiran. Dadi nga mga ngaliinan. Apa makabangan udah pembate makatora ka. Ang mga aso do potaw. Kadiya nga babay. Pakato ka na nga pa pakasunto ko na kasama ka tanong polo kapag kanyang kebutot Nya mono ka. Nya mono. Nya mono. Nasa ka makasama ka sunto. Pah! Nya ako masama ka. Nagkiswa-swa ka di karong mga kababay. Di man nga babay na ino di mapumasyo ka maropotipo siya. Matabud ka lang tagino niya na. Pasok nga man sigaro mga matang wala ka. Ebo mehelengan na miya kagurui babay ada buntalian. Asal jual daun tadi mata orang, mata orang kami dengan sekarang mana ben pengurung, ya opau doa, mana makai bosok narapi peremu dulu, dia nggak boleh nak basta akhiran kita nak awal kita matang orang apa kapia buginonia, ayah kia geni boleh nak geni atontong, basta akhiran kita nak awal kita, apa nong abu bersih mitang boleh ada ibadah dia, mau tak tu ni mesra umi, abe dapat, yang masih pedih. Suruh aman. Mangot tak terima saya mi. Abe, mi ada dua bedi. Ini tiga ada. Kami ada yang mana abe? Antoni masuk saya mi. Abe, pemenok penjasi jauh. Mapitan, mapitan. Mi ada. Antoni masuk saya mi. Abe, saya abe mi. Aku tahu perasaan abe. Lagu tangan tapi ada nama ada hai beladi. Nak apa tengah abah kaian. Kami yang dipanggil beladi, mai beladi. Nama nang abah kami atau ge matang walau dia yang kakak ya pernah bisa salah langarang nang abah kan tuh naya penuh kami mikir masa pekebo bene nang meni beli dia kaya abah na iya kaya gini na gini atau tong ubang apa malat yang utak ateruyan adi yang utak pengira panganita ko na menang asatra jadi ka pernah makau masakalan wes nama kada soleh patay ka ubang auto di pamalat yang dito makatatanong. Ini kalian yang utara kami ada kan yang mele, nami akan gulo, nami akan tepu sa kwarto. Ada nakan, ini mau kan, nadi ngotot terima. Ibu tadi aku di sini makan. Bagaimana mudah deh apa balua? Suami sudah bina ayat pitirian. Nanti kita khairukum li agnikum. Ayat tu Nabi yang kafir biarkan mga datu, nasu mga datu abalitayan syakarumanian. Nah, biar tu Nabi sudah abalitayan syakarumanian. Nas kanu mabu mga Fatima, kanu siya na mga Fatima, na kapakaya di kanu di taya ko mga kanumaniw, kapakaya di kanu rong di tata, na asara di papaka sobra, kapakaya di kanu di taya ko mga kanumaniw, kapakaya pugulong ako bubuni ka na mga mister, nako na sa kanil pamadakalakan, abiyan sa kanil plastic kalakan na, kadiyang kakawang mudulakan na, matang mama, kakanabay niwan ng pawik, kanabay dumawag, kabantungan niyo pan, asara di papaka sobra mabo, ketekan nga kasi sa kami kanya katuakan na di kami dijeta asom niya nga sa amin ito watagong ni Papa 25 taon pero at tiga abe yan ngangako abe yan lalawa ko basta di pakaguo lalawa nga niya katuwa hagi na mga tinagad na mga lalanian nag-isakat dyan ng mabuha mga beto na madakala di makapatiyatiya subabay laburong digir abgiraring subabay. Siya kay subabay na laburong digir ayak raring yan nakakana panalamating aswala. Ay ni kalim muka wallah. Agi madakalaw punya kararing ubabay nakakana di magitido siya mo. Badi masasonda pag nakanga. Baka nagaganga. Aduh panalamating aswala ka ayak raring ikaro mga babay. Nakakan kaupagti nagkapakaya kaulitan sa baperkawalog tana. Matan. Ang basa ba ayak raring yan nakakan. Sadya kasadan mo ba nakigagan ko? Aduh. Ya kailangan ng baga. Bakit ka nakawin? Ano rin mag-uya kararing ikaro mga nabak ba? Yari ka na kuma. Kararing nga kanima ito napakambato na kanaro mabaka. Miyo bayawal mabunak. Nasaulan na 30 abdo kamaralanta. Naman yung magagari. Ito na nga butot kami ni Pagurwa. Langon niya kararing. Kuman mapitan na baka ba? Ano naman tingas wala. Kaya kararing ikaro mga nakakan. Sumabu kay sububay na tabi ka ng mga Fatima negra upgrade ka mabu na mabu kaya kaya nga nasuga ka na karomanga iba ka lugo biya amba kuit adi kami mga lari jadi kege
Apa kira kare kilalingin ako man. Ubawa siya talaga crosswind. Tanong ba crosswind? Sige ka naman ako to sa crosswind. Nakasya ko ta-crosswind lang. Ito rin nakarasa kapatagan. So, kagagay ka mga nayang ay simit ha. Ato, ayaw mo na niyan. Aya ikapata di kapakaya bang kapamasunga na walidain na sumpala alokos siya ka. Miyari tanong kagi ay sa adi turunan o Laylatul Qadr. Akapagulo ni o Jibril ka mga malaikat wallah na isaw sa mga tao ang mga wawaroy kapalokloks. Imanto na madang na SCPT na di kapalokloks siya. Ada pun nak ketu nak tabir kan, nak nabas kanu. Ada nak ketu ni matu abara simba, abara puasa, abara dia kat, abara haj. Oi, nak ayah kurang ikapalok. Sabi sa akin ipali buat Tuhan Allah Taala ko sabayang. Nak dataro kini pali buat niya sangat nakapipi ka kumbalalok ska. Wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ini syukur kawala ada simba na kayo tabu swala na ini syukur kawala daw tala ka pipi ka kumbala alok ska. Mata na kay kadibo kararaw tanga kina ako siya maka pagkatalo ka sa ama. Pagkatalo ka sa ina na matang wala ka di ka magpamasapi ng ibu pira. Di ka pagkatalo ka sa ama ko lay, ina ko lay. Para ka magpamasapi ng ibu pira. Paano ba umani masubat ka nagkabugan ako? Si ina ka siya maka. Kata ina ko wiyo pa siya ina ka nakagisyo maka na miya ka pagkatalo ko lulaw na miya tay. Naswena ka na pagkasyaw na miyatay. Na hinako magan mo, paswena ka na kasagit na pagigara ka ni gilakawan. Ako ka nung kakar kami ababay. Nahiraan minigar kami na amin ako din. Kapag kababay na ka, nakaptali ka nung siya ina. Tika ka na inakulay. Api ka na ba kuptali? Inakulay. Miya ka siya na, pimungutan ako niyan. Tika ka na basit. Ito na nga, minakad. Kabanga na ta. Matang wala ka siya bara sa, di ba ka na puso ka sa kirata ginawa. Tiga na ko rin akong ina, panginita ko rin ako rin, baka mamuhay, makanunwa mo ka. Na orasa ka ni Mantoy na ko rin, kapabakat dalawa ka siya na. Ano ni kada kara kami na, may ada siya kapabakat dalawa ka siya na. Nakaya pa na nandun natin, pero napili ko na ko, napangurok ako. Oy, nakakato man, pati mi ako paswin namin. Napakasyaw na ko na, dako na makatalaway na. Kaman na, tiluan na ka siya na, ikuna ba kanina? Ang gila ko rin na inakulay. Hilang niya na nabangay na tira di pagina na daga di ko di training kaya sa pagta ayaw mo na din ayaw pa na ba ama nakakuha nakarungawan na kasi na ako siya maka ama ko na ina ko na nasunga ko siya manabang sunga ko siya ko tabato sunga ko siya parang anto niya kailangan na ipakawit ka napagiraw ka tayo duwat yakan na maninga ang anak ka sa ulwabong kang adaw ama ko na ina ko na hindi nga na magkakakadaban na pinakakan tiruang ka di kayo na nakakapamasan na karaka bayari ka pag ising ang kinakaw siya mga naamay ka din na lambang ang ipanian. Ayaw mo lang mo na pala. Pagkiro ka na yun, nabakas ka sa balaba ko ha. Kapakati ko. Kung ikito din, biya palagi ako, may talong. Manto siya na siya mga na kompleto yung ngayip na, nung di pag ising. Nato na nakulig sila ka. Matang Allah, swaki siya tawararaw tiniyan sulukos yan. Narita Allah fi rida al-walidain. Syukti Allah fi syukti al-walidain. Nasadin sa kapag kababae kang balalok siya na era ka kapag kababae walong ta'ala. Nasadin sa kapag kararang itira kang balalok siya na era ka kapag kararang iti walong ta'ala. So kailangan na sumalalok sa nakapiyapi ang tanong. Laman na mga kabanar o mga inaagos sa mga ama. Basta adi ka sila ni Bitira na di ka pa kaya bang ka sila ni Bitira tatalikodan na kasiran. Dapat na aada pa na kasiran. Ama, ina, asisinga ka. At ang naman nagwa ka sa langit to. Gua sama mana kita dia beli sini kan bagi mo tato mata di gua tanah di gua na ayat te gua na nega berdua na di mana robak di kapan matai ka apa makasih ko kay to ka nakabay na siya maka namatay ka na mata ko nga atabi sa kada tuwan dutan na nagkabaka ka na baka toy mato kabaka man ay kawat kanya na kusok-kusok yan kabaka man ay kawat kanya na kusok-kusok yan Antang mo na, pwede ka pa namatay na miya kakikibi ulo nga. Yung matatabo mga diya, baro-baro, di ka nakilay. May lay kayo miya kakikibi ang buta na ka. Nadala kakikibi ni inakabu siya makakagiwa kakairan. Saka daw ang mamaamiya ka umakunabi. Tiga na ya Rasulullah, miya ka ba nasa ko pamalaluksan? Tunggu nabi ito na inikidi ang kakiran. Natiga niyo ko saka daw mamaasan siya kabayaan nila pamanay pumasakin kiran. Sa ating sa kabayaan nila nanditar na ipapamasakan ng sinabu siya ma. Tunggu nabi ada ka pa na makabalas. Di na ito ya Rasulullah.
Natina syawata agus sombala aloks nabida. Syawata agus sombala alokas nabida. Kasombala aloks tugunali. Nadin yang kabaya uba matay syawata yan. Na syawata tugunali. Nagkabayaan niya na matay sombala aloks yan. Ato na ito. Alam man nigra niya sakit kawatayan. So mga ka, udah ruwaro na pidi ka biya na matang wala kay pesan yan nun. Asal buwa mi hospital yan kawatayan na salabi ka matay. Abya siya niya kakanag tirumay. Di na kabi ba matay? Awata ka, si kawatayan. Asya mabusina nga na ba niya kabi kapatay nga? Ay matang wala, kung matatay pwede ka aabas nga na pumulog siya na ka daw at ako na tuwanakan! Badi ka ba kayo yung naganda manuwata ka na abas na sa kani transferring kaun? Sa kani abas na sa kani matay! Nasa lagi matay at yung kaya watakan! Di na so tama nakakababi ko na lukos wata yan. Naswata! Swata ito na binagabi niya na matay sumalalok siyan. Tiginuto niya sa kisiyama kasi na ka na piyag hospital ka. Ay nudungan mo na kung natamo ka. Namita man na di pa kabagar. Tinabaningin mo. Ano kang pamulong yung maranaw? At yung marunong na maranaw, na din pa kabagar. At yung apsong inyo siya mag-usubi na lang-judio, mapakapanikan niyo, kapaka-sitigandano siya, mag-usiin na. Namya ka uma. Narigali, ito na. Di na siya kisiyama, apkasakit. Kakapsitigan namin. Panganian niyo ko ang badi makabagar. Na badi pa kabagar na... Ada di pekala saya siapa na, amangan yang ibu na. Aman itu kakak biar mati siapa? Emang buah biasa, emang namanya kondisi lo kakak kami. Ada pernah lele pun. Tadi tadi mana pangan ini kan? Elaman mape. Ya Allah, bagaimana namanya kapal berang kasih maian, obadi pekabagar, para di pekerasai. Mata. Kali ako mapitan, nakitawag ang magaday. Tinanawanan. Ito sana kong imam, siya kan sopiya kinuri ka siya matinaway. Aduh imam, matawan na ka sa panganingan, ababarakat. Sa sopiya panukin na siya man, namiyamat ron. Nalaman ang bidya, ano ata usuman aloks. Asuman aloks, sebanyak kismo sa ngari imatay ka. Abay na kapatay ka, na di kailangan. Ay matuna so tawa na lang niya suman aloks yan. Napiyapiin yan kaangka makasurga. Nasok man so tawa dan yaraw ta sumanalok siyan. Na ayakapya sambal anoks. Na umang kasimbayang. Na pagpagpadang ako panganing kaarilan wadong tala sumanaloks ka. Na di ka di pa kasi sa daga sinakaw siya maka. Na di ka di pa mga ni sarila sa karilan sumanaloks ka. At isaw to akapakabana sa manaloks sa piyam yung nasa dunia. Ang hori pa Allah. At di nga oras sahan. Tiyulungan na ka na pagkadwa ka orasin niya. At pagilan tanong ka udas kanubo. Mga dato ako mga bay. Ayamala ng pagarihan na alim. Agam yang kawan abad tiga belas kan yang di benar-benar. Nawaya kapan na benar yan, nagukapan na benarin, 20 nasa na magatos. Iya mana nga Ramadan, na kegegatan wakya talogo na bitano makanan. Mana di kegegen na torogo. Aswala nga na kanukakan, nakya talogowi, na di ka makan, ay sagagin na pendula ka. Kaya bitaman. Mana di talo kegegen na torogo. Oy, nabanasan kan wadaw ta'ala. Sana malaabanas. Yang kaya akya pakataning markatan wa dia kaya bulan Ramadan. Na pakitipos sa katan wallah na di mo tok man sa Ramadan ni sampai tanong wallah. Markarang tanong amin. Amin. Sarilaan tanong na lang ulang. Narilang panwalaw ta'ala sa mga aloks tanong. Malagi sa uyaw-uya gunaguso matatagulong ko mga kuburin na narilaan sila wallah. Yang kaya akya tagol sa simena diyan kaya abaryon niyo ginabalabagan. Na di na kay kasaba pa ni kukusarkan walaw ta'ala sa tabang yan. Kukusarkan walaw ta'ala sa limo yan. Sakit apa kebaben niyo kung mga ulama kapag-imbitanan niyo kailan. Apo pa kapit ko panaguntaman niyo gusto ay manan niya na mga tabong kayo. Ay maanan niyan na awidakan niyo sakap kasabutan ko agama Islam. Pagani ko mabukol ng tala. Askalo sa mga dato mga bay. Ako din nga sa stage. Na timo-timo ang wadong tala ko surga lang ulang. Sama pa na kurun mabu. Gana sa katay minila ukta. Langang talo naman makasurga. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Daan tanuan doon sa makamto. Wa qala rabbukum ad'uni